So yun mga bossing, paano ba natin pasasarapin ang ating corned beef? Simple lang, ito lang ang mga ingredients. Tara, madali lang to, samahan niyo ako. Ito ang bawang, sibuyas, patatas, kinubes ko na, corned beef. So tara, samahan niyo ako magluto. Let's go! Yan mga bossing, ito na ang ating kawali. So painitin na natin. Yan, mainit na ang ating kawali. Nga pala, nakalimutan kong sabihin, kailangan pala natin ng mantika. So lalagyan natin ng mantika. Konti lang, para hindi masyadong mantika ang ating lulutuin. Yan mga bossing, mainit na to. Lagyan na natin yung bawang. At sibuyas. Lagyan lang natin ito. So yan, add ko na tong patatas. Gusto ko medyo crunchy siya, kaya mas inuna ko siya. Yun mga bossing, okay na to. Sinutay ko lang siya ng 3 to 5 minutes para medyo lumambot lang siya. Sinutay ko siya sa medium heat lang para hindi magdikit-dikit. So yun, add ko na to. Tinanggal ko na siya sa lata para mabilis may salin. So yun, haluin lang natin. So yun, pakuluan lang natin ng 10 to 15 minutes. At pagkatapos nyon, pwede na natin siya i-serve. So yun mga bossing, pwede na natin ito i-serve. Nga pala, ginawa ko walang masyadong sabaw kasi mas gusto ko yung tuyot. Pero pwede naman siguro kayo gumawa ng may sabaw. Depende sa inyo. So yun mga bossing, ito na ang ating corned beef Argentina. Tara, kain!